Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa inyo at kamusta po kayong lahat? Ako nga po pala si Maripic, isang OFW, at may nais din po akong ibahaging kwento sa inyo. Totoo pong nangyari ito at karanasan mismo ng lolo Digoy ko. Ang lolo po namin nung kabataan pa niya ay talaga naman pong isang sabungero. At kahit anong gawin ng kanyang mga magulang, ay hindi talaga ito mapigilan at maawat sa kanyang bisyo. Hanggang sa mag-asawa na nga ito, ay iyon pa rin ang kanyang ginagawa na kalaunan, ay iyon na rin ang kanyang naging trabaho. At siya ay naging isang bantog na mananari sa kanilang lugar. Madalas silang dumadayo noon ng sabong sa ibang lugar, at kung minsan ay inaabutan ng kung ilang araw bago makauwi sa kanila. Kasama niyang lagi ang mga kumpare at kaibigan. At may dalang swerte si lolo pagdating sa sabong. Katunayan, madalas silang nananalo at bibihirang matalo ang kanilang mga manok na inilalaban. Minsan, nang pauwi na sila mula sa pagsasabong sa kabilang bayan, ay may nadaanan silang nagiinuman. Napansin kaagad ni lolo yung isa sa mga ito at medyo nagtaka siya dahil nakita niya ito sa sabungan, pero naroon na at tumatagay. Ang hindi alam ni lolo ay napansin din ng kumpare niya yung kanyang naging reaksyon. Kung kaya agad itong napatanong sa kanya ng bakit. Kaya sinabi naman ni lolo sa kanyang kaibigan ng dahilan. Maya-maya pa, nang mapatapat na sila sa kanila, ay biglang tumayo yung lalaki at tinaya silang makipag-inuman. Kaya huminto naman silang sandali upang makipag-usap. Mabait si lolo at mahusay makisama. Pero wais din ito at mas lalong hindi uto-uto. Iniisip pa lang nung tao ay alam na niya kaagad kung ano ang totoong motibo nito sa mga kilos pa lang at paraan ng kanyang pagsasalita. Kaya mabilis na sumagot si lolo at tumanggi. Sinabi niyang nagmamadali sila at kailangan na nilang makauwi dahil baka gabihin sila at abutan pa ng dilim sa daan. Nang magpapatuloy na sana sila ay muling nagsalita yung lalaki at sinabing aarborin na lang daw nila yung mga bihag nilang manok kung ayaw nilang tumagay. Mga pananalitang hindi nagustuhan nila lolo, pero nanatili pa rin silang kalmado at hindi nagpadala sa init ng ulo. Sinabi na lang nila lolo na may pinaglalaanan na silang mga tao para sa kanilang mga bihag, kung kaya hindi maaari. At humingi pa siya ng dispensa at sinabing sa ibang pagkakataon na lang. Pero muling humirit yung lalaki at sa pagkakataong iyon, pati mga kasama nito sa inuman ay nakisali na rin. At sinabi nilang magbigay na lamang daw ng pera na pambili nila ng alak kung ayaw nilang magbigay ng pangpulutan. Biglang nagpanting ang tenga ni lolo at namula dahil sa kanyang mga narinig. Kilalang kilala ng mga kumpare at kaibigan niya si lolo, kung kaya pinigilan siya ng mga ito
Nang isa pa nga sa kanila ay hinawakan kagad siya sa kamay at pasimpleng sinabihan na hayaan na lang. Tumingin si Lolo sa kanyang kumpare. Isang tingin lang. Sabay sabi na bibigyan niya lang sila ng pulutan para manahimik na. At lumapit si Lolo. Sumunod na rin ang mga kaibigan at kumpare niya dahil alam na nila na iba ang gagawin nito. Ngingisi-ngisi pa yung lalaki sa pag-aakalang tumiklop sa kanila si Lolo at magbibigay na nga ng bihag na manok para sa kanilang pulutan. Pero nang aabutin na nung lalaki yung bayong na naglalaman ng mga bihag, ay nabigla ito nang ihampas sa kanya ng ubod lakas ni Lolo yung nasabing bayong. Nasa lakas ng pagkakampas ni Lolo ay nawalan talaga ito ng balanse at muntik nang sumubsob sa lupa. Buti na nga lang at naitukod pa nito ang kanyang dalawang kamay. Mabilis ang mga naging pangyayari. Bigla nang nagkagulo. Pero ang hindi alam nila Lolo ay naroon pala ang napakaraming mga kaanak nito. At nagulat sila nang bigla na lang nagsiangilan ng mga ito na animoy mga pusa at biglang nagbago ang kanilang mga mata. Yung itim ng kanilang mga mata ay nagsiliitan at lumabas na rin ang kanilang mga pangil. Nakasabay noon ay yung mga naglalakihang ugat sa kanilang mga sentido at humaba din bigla ang kanilang mga kuko. Sa puntong iyon ay alam na nila Lolo kung anong uri ng mga nilalang ang kanilang kinakaharap. Mga aswang. Mahigit 100 mga aswang na gumawa lamang pala ng dahilan ng mga ito para sila ay silain. Ngunit hindi rin naman sila nagpasindak, lalong-lalo na si Lolo. Mabilis nilang hinugot ang kanilang mga dalang itak habang si Lolo ay may tari pang hawak sa kabila niyang kamay. Mabilis siyang lumuhod at iginuhit niya iyon sa lupa. Sabay sinabi sa mahinang tinig na sino mang lumagpas sa guhit ay siguradong titimbuang. At ganun nga ang nangyari. Nang bigla na lang sumugod ang isa sa mga aswang. At ito ang naging buena mano. Nakagad sumubsob sa lupa at naghihingalong bumagsak habang pinipigilan ng dugong sumisirit sa kanyang leeg. Nakita nilang lalong nagalit ang iba pang mga kasama nito. Pero napansin din nilang nagdadalawang isip na silang sumugod, na para bang naghihintayan sila sa kung sino sa kanilang mga kasama ang sunod na susugod at aatake, habang sila Lolo naman ay nakabantay lang at nag-aabang. Ilang sandali pa ay naramdaman na ni Lolo na nabahag na ng tuluyan ang kanilang mga buntot at nasabi niyang tapos na ang laban. Napahayag pa ni Lolo, tama lang ang kanilang naging pasya. Dahil kapag may isa pang lumagpas dun sa linya na iginuhit niya sa lupa, ay makakatulad lang sa sinapit nung pangas na lalaki. Matapos iyon, ay dahan-dahan nang umatras sila Lolo. Pero hindi pa rin nila inaalis ang kanilang mga sandata sa harapan at maging ang kanilang mga mata doon sa mga aswang. Sa kabila ng nangyari, ay wala naman silang nabalitaang may nagreklamo kay Lolo. Dahil kung meron man, ay siguradong madali lang rin niyang malalampasan. Pagkat sasabihin lang nilang pagtatanggol sa sarili ang naganap. Dahil doon, ay mas lalo pang naging tanyag si Lolo. Hindi lamang siya, kundi lalong-lalo na yung napakatibay at matalas niyang mga tari. Nabiruan pa nga nila noon, di lang manok ang kayang tudasin, kundi pati na rin mga aswang.
Magandang araw po sa inyong lahat, Sir PB. Ako nga po pala si Angelo. At palagi din po akong nakasubaybay sa inyo pong mga kwento. Ang nais ko pong ibahaging kwento sa inyo ay totoong nangyari. Ito po ay personal na karanasan ng nanay ko. Ang nanay ko po kasi ay ipinanganak at lumaki po sa probinsya. At dun sa kanilang lugar ay laganap ng ukol sa mga aswang. Noong ang edad niya ay 16 anyos, madalas silang dumadayo ng kanyang mga magulang at kapatid sa iba't ibang lugar upang makiani. Luba kasing mahirap ang pera noon doon sa kanila, na ang tangi lang ikinabubuhay ng mga tao ay ang pagtatanim. Kaya sinasamantala nila ang mga pagkakataong may nagpapaani. Kwento pa nga ng nanay ko, usong-uso pa noon ang barter o palitan ng produkto. Dahil nga sa walang halos pera ang mga tao doon. Minsan, nang pauwi na silang mag-anak mula sa pakikiani, ay may naranasan silang nakakatakot na pangyayari. Malayo pa umano at mahaba-haba pa ang kailangan nilang lakarin noong mga pagkakataon na yon. At sa gitna ng kanilang paglalakad ay bigla na lang may humarang sa kanilang daraanan. At ito ay nakalutang sa hangin. Kung kaya natigilan silang lahat. Takang-taka sila sa kung ano ang nakalutang na iyon. Nasabi pa ni nanay, may hahalin tulad iyon sa isang paru-paro na kasalukuyang dumaraan sa proseso ng metamorphosis, na nakakatulad talaga noon yung hugis ng kukon. Mabilis na hinugot ng tatay nila yung itak na nakasukbit sa bewang nito, habang yung isang kamay ay nakadipa at kinakabig sila, na para bang sinasabi na pumasalikod sila. Ilang sandali pa ang lumipas, pero nanatili lang iyon doon at hindi rin gumagalaw. Kaya naisipan nilang ipagpatuloy na ang paglalakad at kanila na lamang iiwasan yung bagay na yon at sa gilid na lang sila daraan. Pero sa unang paghakbang pa lamang ay bigla na iyong kumilos. Dahil doon ay nagulat sila at talagang nasindak, pagkat biglang bumuka ang pakpak noon, na ikinukubli lang pala nito ang kanyang sarili sa malalapad niyang pakpak. At halos magkakasabay nilang naibulalas ang katagang aswang. Bigla ay yung mabilis na lumipad patungo sa kanila. Buti na nga lang at kaagad din silang nakaiwas. Dumampot sila ng mga bagay na maaari nilang gamitin laban sa aswang. Ang iba sa kanila ay dumampot ng bato, habang yung iba naman ay kahoy na nagkalat sa daan. At tama pala talaga yung sabi ng mga matatanda doon sa kanilang probinsya, na mas epektibong gamitin sa mga masasamang elemento tulad ng aswang yung mga bagay na mula sa kalikasan, tulad na lamang nung mga bato na kanilang ipinukol doon sa aswang, kaysa sa mga bagay na gawa lamang ng tao. Dahil nakita nila kung paano nito ininda yung bawat tama ng bato sa kanyang katawan. At hindi man lang nila ito nakakitaan ng takot, kahit pahawak na ng tatay nila yung itak at iwinawagayway. Pero sa bato ay nagdalawang isip na itong sumugot. Kaya pumula noon, sabi ni nanay, bukod sa mga itak ay lagi silang may dalang tirador at mga bato sa kanilang mga dalang sako. Personal na karanasan ito ng isang taong medyo malapit sa akin. Natatawagin na lang natin sa pangalang Narding. Si Narding ay dayo lamang sa nasabing lalawigan na iyon. Napadpad siya doon
dahil sa ang kanyang napangasawa ay taga roon. Mabuting tao si Narding, kung kaya hindi naman ito nahirapang makibagay sa partidos ng kanyang asawa. Masipag din ito at wala itong hinihindian sa tuwing hihinga ng pabor. Pero sa kabila ng kabaitan ni Narding ay may nagtangka pa rin sa kanyang buhay. At ito ay walang iba kundi si Miguel. Lingid kasi sa kaalaman ni Narding, si Miguel ay dating kasintahan ng kanyang asawang si Melinda. Kaya noon pa man ay mainit na talaga ang dugo ni Miguel sa kanya. Mula kasi nang magkawalay sina Miguel at Melinda ay hindi na rin ito nag-asawa pa, dahil iisa lang ang babae para sa kanya. Ang dahilan kung bakit hindi nagkatuluyan si Miguel at Melinda ay dahil sa kalat sa kanilang baryo ang ukol sa lihim ng angkan ng mga ito. Kilala sila na may lahing aswang, kaya tutol talaga ang mga magulang at kaanak ni Melinda. At nagtataka nga raw sila kung paano naagustuhan ito ni Melinda at naging kasintahan pa. Gayong alam na alam naman ito sa pagkabata nila ang tungkol sa lihim ng pamilya nito. Pero pag-aamin ni Melinda, kahit siya ay nahihiwagaang talaga kung paano siya napaibig ni Miguel. Dahil sa totoo lang ay hindi rin naman ito masasabing kaibig-ibig kung pisikal at panlabas na anyo ang pag-uusapan. Matipuno lang ang pangangatawan nito, pero marami siyang kapintasan. Kahit nga sa kanyang pag-uugali ay medyo magaspang at mainitin pa ang ulo. Kaya sabi ni Melinda, duda niya ay may ginawa si Miguel sa kanya, kung kaya siya nahulog dito noon. Siguro ay mga kalahating taon na rin sila Narding at Melinda na naninirahan doon sa bahay na pinagtulungang gawin ng mga kamag-anak niya para sa kanila. Nang mangyari ang pinaka nakakatakot na karanasan ni Narding sa tanang buhay niya. Iyon yung paghihiganti ni Miguel. Kwento niya, mag-isa lang siya noong naiwan sa kanilang bahay at abala siya sa pagkukumpuni ng mga sira nilang kasangkapan nang may dumaan na isang matandang lalaki at hinahanap ang kanyang asawa. Sa magalang na pangungusap ay sinabi naman ni Narding na wala ang asawa niyang si Melinda, pagkat nagpabayan ito kasama ng biyanan niyang babae. Matapos sabihin ni Narding na wala ang kanyang asawa, ay nakiusap naman yung matanda na kung maaari ba raw ay makikinom siya ng tubig. Dahil malayo pa umano ang pinanggalingan nito, agad namang tumalima si Narding upang pagbigyan yung pakiusap ng matanda. Pagbalik niya, may dala na siyang isang baso at pitsil na may laman tubig. Inabot ng matanda yung baso at sinalina naman iyon ni Narding ng tubig. Matapos iyon ay uminom na yung matanda. Pero nung mapasulyap si Narding ay nagtaka siya, pagkat parang hindi naman nababawasan yung tubig doon sa basong babasagin, na sa pagkakaintindi niya parang hindi naman iyon iniinom ng matanda, at napansin niyang nanlalabo na yung tubig na naroon, na ibinabalik yun ng matanda doon sa baso matapos na pumasok sa kanyang bibig. Nagtaka talaga si Narding kung bakit iyon ginagawa ng matanda. Naalarma siyang bigla pagkat naisip niyang baka baliw ito. Maya-maya ay nagulat pa siya nang biglang iabot ng matanda sa kanya yung baso
at inalok siya nitong uminom. Hindi naman nagpahalata si Narding na diskumpiyado na siya sa katauhan ng matanda. Naging malumanay pa rin siya at tinanggihan yung alok nito. Pero naging mapilit ito at makulit. Halos iduldol na niya sa mukha ni Narding yung baso. Bagay na hindi na niya talaga nagustuhan. Pero hinabaan pa rin niya yung kanyang pasensya dahil sa matanda na nga ito. Ngunit yung mukha ng matanda, maging yung kilos at mga reaksyon nito ay kakaiba na. Bakas na niya ang galit dito. Kaya nagtaka siya kung bakit ganun yung matanda. Ang nasa isip na lang talaga niya noong mga oras na iyon ay baka may sayad lang talaga ito sa kanyang pag-iisip. Hanggang sa idikit ng matanda yung baso sa kanyang bibig at nakita niyang kumilos na rin pati ang isang kamay nito. Nahawakan sana siya sa bato at ipipilit na painumin doon sa hawak nitong baso na nasa kabilang kamay. Kaya mabilis na tinabig ni Narding yung baso, dahilan para tumalsik iyon at mabasag sa lupa. Kaya natapon yung tubig. Galit na galit yung matanda at napamura pa ito sa kanilang lengguwahe. At bigla siya nitong sinunggaban. Kaya nagulat talaga si Narding dahil hindi niya iyon inaasahan. Bumagsak siya sa lupa habang nakadagan sa kanya yung matanda. Nagtaka si Narding kung bakit napakalakas nito para sa kanyang edad. Namumuwersa na siya ay hindi pa rin niya magawang mapalis yung matanda sa kanyang ibabaw. At mas naging mabalasik pa ang mukha nito na napansin niyang matindi ang galit na kanyang nararamdaman at para bang kakain talaga ng buhay. Sunod-sunod siya nitong hinampas ng malalakas. Wala naman ang nagawa pa si Narding kundi iharang ang kanyang dalawang braso para sanggayin niyon. Ramdam niya ang lakas ng mga hampas na iyon ng matanda na kanya talagang iniinda bawat pagtama noon sa kanyang mga braso. Hanggang sa nagkaroon siya ng pagkakataon na makahagilap ng maaari niyang ipukpok sa ulo nito. Nakapa niya ang isang bao na ginagamit niyang patukaan ng manok at agad niya iyong inihampas sa matanda. Naisip niyang wala iyong magiging masyadong epekto, pero bahala na. Iyon ang nasa isip niya. Ang gusto niya talaga sana ay bato, pero yun ang kanyang nagilap. Ngunit hindi niya inaasahan na ganun pala katindi ang magiging epekto noon sa matanda nang kanya itong tamaan sa sentido. Napahawak bigla yung matanda sa kanyang ulo at mabilis na umalis sa pagkakadagan kay Narding. At napansin niyang para bang takot na takot itong mapasundan pa niya iyon ng isa pa. At parang namalikmata si Narding nang kanyang tanggalin na ang mga kamay sa kanyang muka at muli siyang humarap dito. Pagkat ang nakita na niya ay si Miguel. Parang bula na naglaho yung matanda. Halos hindi makapaniwala si Narding sa kanyang nasaksiyan noong mga sandaling iyon. Doon niya napatunayang totoo palang lahat ng mga kwentong kanyang naririnig tungkol sa mga ito, na may lahi nga talaga silang aswang at may kakayahang magpalit ng anyo at manggaya. Pero kasabay noon ay mayroon ding napatunayan si Narding na kahit pala may mga kakayahan silang angat sa mga karaniwang tao, ay may hangganan din ang mga ito at may katapat, lalo na kapag mga bagay na kalikasan. Tulad na nga lang nung bao na kanyang ipinukpok sa ulo nito, na nakita pa nga niyang akma na naman sanang susugot pero
Nang kanyang iambay yung bao ay nagdalawang isip na ito at nung huli ay napilitan na lang na manakbo. Nagkapasa-pasa yung mga braso niya na nalamog talaga ang mga ito dahil sa lakas ni Miguel. Alam ni Narding sa kanyang sarili na kung hindi dahil sa baong iyon, malamang ay napatay na siya nito sa napakaraming paraan. Pero sa kabila ng nangyari ay inilihim niya iyon sa asawa niyang si Melinda. Naisip kasi ni Narding na kung kanya pa iyong sasabihin sa asawa ay maaari pang lumaki ang gulo. Kaya sinarili na lamang niya iyon. Nang buong akala niya ay titigilan na siya ni Miguel dahil sa nangyari. Pero nagkamali siya dahil mas lalo pang umigting ang nararamdaman nitong galit sa kanya. Na halos 3 araw lamang ang pinalipas nito ay tinambangan naman siya nito sa daan at nagsama pa ito ng isang kaanak. Nagsisimula pa lang kumalat ang dilim noong mga panahong iyon. Galing siya noon sa bahay ng kanyang bayaw dahil sinabihan siya nitong magpunta pagkat bibigyan siya ng tapa. Nang nangangalahati na siya ay doon na nagsimulang makarinig si Narding ng mga paghuni ng aswang. Inutuban na kaagad siya kaya hinawakan na niya kaagad ang puluhan ng kanyang itak. At yung baon na ginamit niyang minsan na armas laban kay Miguel ay ginawa niya iyong palawit sa kwintas at lagi na niya iyong sinusuot. At makaraan pa ang ilang minuto ay bigla na ngang lumitaw mula sa gilid ng daan ang 2 naglalaki ang aso na hindi naman na ikinagulat pa ni Narding dahil inaasahan na niya iyon. Inunahan na niya kaagad ang mga ito at sinabing sila ay kanyang nakikilala. Binanggit pa nga niya ang pangalan ni Miguel at sinabihang wala nang dahilan pa para magkubli siya sa anyo ng isang hayop. At matapos niyang sabihin iyon ay biglang tumayo si Miguel mula sa pagkakadapa sa damuhan. Nakitang kita ni Narding kung paano iyong nagbago sa isang iglap lang. At sumunod na rin ang pinsan nito. Kapwa sila nangingintap sa langis at nagtatayo ang pareho ang kanilang mga buhok. Hinugot ni Narding ang kanyang itak. Kanya iyong itinaga sa lupa at sinabing siya ay nakahanda na. Biglang sumugod ang pinsan ni Miguel. Nasabi ni Narding ang malapit na ito sa kanya ay bigla na lang nawala. Pero nakita niya ang anino nito sa lupa, kung kaya iyon ang mabilis niyang tinaga. Nabigla niyang narinig ang tinig nito na napahiyaw sa sakit at maya-maya ay nakita niyang gumulong sa lupa at namilipit. Lalo namang nagalit si Miguel nang makita ang sinabi ng pinsan niya. Umangil pa ito na ipinakita talaga ang galit na kanyang nararamdaman bago pa tuluyang sumugod. Pero bago pa makalapit kay Narding ay bigla itong tumilapon sa gilid ng daan nang tamaan ng malakas na hampas gamit ang isang kahoy. Biglang dumating ang bayaw ni Narding at panganay na anak nito. Bit-bit yung naiwan niyang tapa na ibinigay nila sa kanya. Hahatawin pa sana iyon ng bayaw niya pero bigla nang tumakas ang mga ito. Hahabulin pa sana nila iyon pero pinigilan na sila ni Narding at sinabing hayaan na lang. Sabi ni Narding, buti na lang at naiwan niya yung tapang ibinigay sa kanya. Kung kaya sinundan at hinabol siya ng mga ito upang ibigay, na kung hindi nila siya naabutan sa daan ay kanila na lamang ihahatid sa mismong bahay nila. Matapos iyon ay nagdesisyon silang sumama na kay Narding hanggang sa bahay nito
at nagkayayaang uminom. Doon ay kinuwento ni Narding sa kanila na pangalawang beses na siyang pinagtangkaan ni Miguel. Inamin din niya sa kanila kung bakit hindi niya kagad sinabi. Isa lang ang kanyang dahilan. Ayaw niyang lumaki pa ang gulo. Pero hindi na pumayag ang mga kaanak ni Melinda nang kanilang malaman niyon. Sinabi nilang hindi na nila iyon kayang palampasin pa dahil ibang usapan na raw yun. Kaya wala na ring nagawa pa si Narding. Hinayaan na lang niya ang mga partidos ni Melinda na gawin yung mga bagay na sa palagay nila ay tama. At makalipas lang ang ilang araw, kusa nang umalis sa kanilang tirahan sila Miguel. Kasama na ang iba niyang mga kaanak. Pero may mga natira pa. Kung kaya, hindi sila masyadong nagtitiwala at nagbibigay ng kumpiyansa. Nakaramihan naman pala sa mga kamag-anak ni Melinda ay may mga taglay ding anting at pangontra sa aswang. Kaya pala malalakas din ang kanilang mga loob na harapin ang mga ito. Kwento pa nga ng isang tsuhi ni Melinda, minsan na nagkaroon ng alitan ang kanilang mga angkan. Namuntik na nga raw noong magkaubusan ng lahi. Pero nagawang mapagkasundo sila ng isang taong namagitan. At iyon ay ang mismong lolo nila. Ito ang gumawa ng paraan para magkasundo ang kanilang mga angkan at manumbalik ang kapayapaan sa dalawang panig. At noon nga lang uli na ulit ang sigalot ng pagtangkaan ni Miguel si Narding. Pero dahil sa parte na si Narding ang kanilang angkan, kung kaya hindi nila iyon mapapayagan, na nang mapansin nila ang kwentas ni Narding ay umanga sila at nagtaka kung saan niya iyon nakuha. Sabi pa nila, hindi daw nila alam na may nalalaman din pala si Narding sa mga ganung bagay. Pero mabilis na sumagot si Narding at sinabing wala naman talaga siyang alam pagdating sa mga agimat at anting-anting. Sabi niya, naisip lang daw niya kasi na baka may kakaiba sa baon na iyon dahil kinakatakutan ni Miguel. At iba raw ang naging reaksyon nito ang kanyang ipukpok ang baon na iyon sa kanyang ulo. Matapos nilang marinig ang mga sinabi ni Narding ay nagtawanan sila. Akala daw kasi nila ay alam ni Narding ang tungkol sa mga bagay na espiritual. Ngunit sinabi din naman nila na may potensyal nga ang baon na iyon. Pero may mga bagay pang dapat siyang gawin at kanila siyang tinuruan. Mula noon ay tuluyan ang napukaw ang interes ni Narding sa mundo ng hiwaga at kababalagan. Pero nanatiling mabuting tao at tahimik kahit pa nga marami na siya ngayong nalalaman. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.